Kamu model ada Bibi? Alpine Atlas 2012. So yan ang may-ari oh. Ay. Yan yung may-ari, yung puti. Ford F-150 mga tropa. Yan. What's up mga katropa? So mayroon tayong Ford F-150 2012 model mga katropa. So ang kino-complain ng customer nito mga katropa, wala siyang hatak at saka wala siyang shifting mga katropa. So i-check muna natin sa computer ito mga katropa. Titingnan natin kung ano yung trouble code nito mga katropa. Kasi naka third gear siya mga katropa. Naka third gear to mga katropa, kaya ganito yan. Wala siyang hatak mga katropa. Yung ginagamit ko mga tropa na scanner is BCM yan po, Ford at saka Lincoln lang po yan mga tropa. So tingnan natin yung trouble code yung mga tropa. So tingnan natin yung pending yung mga tropa. Dito tayo sa may pending. So ito yung sa transmission mga tropa, actuator supply voltage circuit, circuit open. Tapos torque converter, clutch solenoid circuit open, shift solenoid E, shift solenoid B, shift solenoid C, shift solenoid D, shift solenoid E, pressure control solenoid E circuit. So mga katropa, pag ito yung trouble code na mga circuit open yan mga katropa, mga circuit na yan, ganito, electrical tong problema nito mga tropa. Pag ganito, torque converter, clutch solenoid circuit open, mga ganyan na circuit open mga tropa, electrical lang ang problema niyan mga tropa. I-check ko muna yung electrical niya at saka yung connector nito mga tropa. So mga tropa, na-check natin yung electrical niya mga tropa. Yung mga electrical niya mga tropa, na-check natin, okay naman siya mga tropa. Halos nakikita ko dito yan mga tropa, yung mga ganyan code dito dumidikit yan sa may exhaust. Pero ito naman wala naman siya, hindi naman siya dumikit. Ito yun ang problema niya mga tropa, yung sa may pin niya hindi lang makita. Papakita ko maya, tanggalin ko to. Kailangan natin tanggalin yung balbadi mga tropa para makita natin yung problema. Ayun no, malayo lang, hindi mapasok ng camera. Putol pala yung pin niya, kaya naka third gear siya. Tapos sa kabilang shop hatulan nila ng overhaul. So mahal ang overhaul nito mga tropa. Tapos sa tulal na ng overhaul, yung sa pin niya putol. So kailangan natin tanggalin tong yung balbadi nito mga tropa. So tanggalin muna natin. So mga tropa, natanggal natin yung oil pan. So balbadi naman tanggalin natin mga tropa. Yung balbadi naman, so ingatan natin to, yung dipstick nya, kasi napuputol ito mga tropa. So tanggalin muna natin yung mga tropa. Bago kayo magtanggal ng balbadi, may plastic yan doon sa pinakabitan ng connector mga tropa. So ibaba nyo muna to, ito, okay, yan, baba nyo yan. Tapos iputin nyo dito mga tropa. Ito yung mga tropa. So dito may dito yung connector niya, dito yung connector ng mga tropa. So nakasalpak yan, iikot mo lang ganun. So tinanggal ko. Tinanggalin natin yung balbadi mga tropa. Mga tropa, tanggal na.
So mga tropa, ito yung naging problema niya, yung pin niya putol isa. Yan oh, nakita niyo. Malabo yata. Yung isa mga tropa, putol yung pin niya isa. So, ang mga bagong modelo ngayon mga tropa, separate na yung ano niya, yung TCM niya, transmission control module. Ito kasi 2012 model kasi ito, magkakasama pa sila ng ano ng computer box sa engine, yung transmission control module niya. So kailangan natin tanggalin 'to mga tropa. So tanggalin muna natin yung harness board niya mga tropa. So yan mga tropa oh. Yan yung putol. Ito nare-repair ko to pero ayaw ng customer ipa-repair. So sabi niya palitan lang ng bago. Sabi ko sige, palitan yung bago. So antayin natin yung spare parts mga tropa. Ito na yung spare parts mga tropa. Yung circuit board niya mga tropa. Ang nabili niya 600 real. So may kabalin sa atin mga kulang-kulang 8,000 pesos sa Philippine money. Pero kung yung mga modelo ngayon nakakasama yung TCM, mas mahal yun, nasa 3,000 real, nasa 60,000 pesos sa atin. So ito yan, ito yung luma niya, ito yung ipapalitan ng mga tropa. So palit natin ng mga tropa. Sobrang init dito, nag-iumid. So mga tropa, medyo nakalimutan ko kanina, hindi ko napasok to. So kailangan yung pala rin nakapasok yung item niyan, yung manual valve ng mga tropa. Kasi kung hindi nyo mapasok yan, walang reverse yan, walang thread. So ito, pinanggal po ulit, tapos pinasok ko mga tropa. Yan o, nakapasok na siya. Ito yung item nyo mga tropa. So mga tropa, nakapit natin yung balbade. Kaya lang sobrang init mga tropa. Sobrang bata ng pawis, sobrang init. So, turbo tadi. Kasi pinta. So mga tropa, sobrang humid talaga dito sa Saudi. Sobrang init to. Basang-basa ako ng pawis. So, konti na lang. Kapit ko na lang yung oil pan mga tropa. Tapos, langis. Tapos, i-rotate natin. Tingnan natin kung may iba pang problema. So, mga tropa, nakapit natin yung oil pan. Lagyan natin ng langis mga tropa. Tapos, i-rotate natin. Tingnan natin kung may problema pa. So, mga tropa, i-clear code muna natin yung trouble code niya. Tapos, i-rotate natin mga tropa. Titingnan natin kung babalik ba yung mga trouble code niya. So ito yung mga code yung mga katropa. Yan yung pending. So i-clear code natin mga katropa. Tapos i-road test natin to. So mga katropa, tingnan natin. Na-clear code niya siya. So wala na siya mga katropa. Wala na siyang pending na mga trouble code mga katropa. Okay na siya. So mga katropa, magro-road test na kami. Ito yung may-ari, saka yung kaibigan niya. So yan, road test namin. Titingnan namin yung shifting niya mga katropa. Ford F-150 Raptor 1, 2, 3, 4, 6 speed ito mga tropa. So okay na siya mga tropa. Wala na siyang problema. Mia? So
Okay na, wala na siyang dati kasi walang hatak tong sakyan niya, kaya reklamo siya na walang hatak yung sakyan niya, pero yan nga yung problema niya, yung sapin niya yung problema. Yan. Mga katrupa. Big time daw mga. Big time ito mga katrupa, tingnan mo. Big time yan mga anak ng prinsipe ito. Mia Mia? Maybe. Twice. Ayo, twice. Thank you. Thank you. Raja, Raja. Ursia. ها؟ Raja Ursia خلاص. قدام ولا؟ لا، Raja هنا. انا في درفتات والله هنا مرة. انا حاسب بس Okay na siya mga tropa. Okay yung shifting, wala siyang problema. Walang check engine. So, yan, okay na siya. goodbye. Oh. So, please subscribe to my YouTube channel, Auto Diagnosis PH. At saka marami pa tayong i-upload na mga video na sasakyan na may problema na nagawa natin mga tropa. So, yan. Mia din. So, bye-bye.